maghahanap naman ako ngayon ng ano, pwede niyang suotin. Kasi mahal yung mga natanong ko eh. Maghahanap lang ako ng budget lang. Samahan niyo ako guys. Maghahanap ako sa ano pwede. Saan makakabili ng damit na. Tingnan natin dito sa loob ng 99, ay no 168 kung meron. Samahan niyo ako. Kakagising lang namin ng 8 ng umaga at mag-aayos na. Rock and roll, samahan nyo kami. Cocomelon siya na shirt. Yan yung nakita ko sa ano. Sa may 99 kahapon. Yan na lang yung binili ko. Ang cute. Ang cute din niya. Salamat! Salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Thank you so much, Cocomelon!